Magandang tanghali po mga idol at welcome po sa aking channel. So papalaot po kami ngayon. So susubukan namin kung ano yung isdang pwedeng hulihin pagkatapos ng bagyo. So, sana makahuli kami ngayon. Patangtang nga pala mga idol yung gagamitin namin ngayon. So yung spot namin medyo malapit lang sa amin. So manghuhuli lang kami ng pangulam ngayon. So, sana makahuli kami. Tara, samahan nyo kami. Shoutout nga po pala sa mga sumusunod. Andito na po pala kami mga idol sa aming spot. So susubukan namin dito. Bali yung spot na to ay malapit lang sa amin. Ito yung spot na nakakahuli ako madalas ng lapu-lapu. So bali yung pamain ko ngayon mga idol, balahibo ng manok. So bali po yung balahibo na ginamit ko rito ay yung manok na bulik. So medyo po mahirap makahanap ng gantong kulay ng manok. Kaya po pala hindi ako masyado gumagamit ng balahibo ng manok kasi mabilis masira at saka pag kinagat ng tiki o kaya barakuda sira agad, so magastos gawa ng gawa, kaya kristalit po yung ginagamit ko. So ngayon po nakakita ako ng manok na bulik, so nanghingi ako ng balahibo. Gumawa ako ng mga ilang pirasong kain na ganito just in case po kung masira may pampalit ako. So ayan po yung itsura nya pag nabasa na. So susubukan natin mga idol kung makakahuli dito. So yung paghuhulugan ko nga pala nito mga idol, mga 30 di pa lang to. Medyo mababaw lang to. Kanto po to ng mabato tsaka pupikan. So kadalasan po yung spot ng Patangtang sa kanto po ng batuhan o kaya bahura. Luga inubos. Nasira yung pain. Ito po yung mahirap pag balahibo ng manok yung pangain, lalo na pag yung isda matalas yung ngipin, nasisira agad. Kaya po hindi ako madalas gumagamit ng balahibo ng manok kasi po magasto sa pain. Pag yung kristalit po hindi agad na puputol. Ayun mga idol, nakahuli na yung kasama ko. So yung kasama ko mga idol, kristalit yung pain niya, kulay green. Sa akin yung balahibo ng manok, pero ako wala pa akong nahuhuli. So siya nakahuli na siya sa kristalit. Mga idol, woo! First catch. Kaya to kahuli na din yung balahibo. Shoutout nga po pala kay Outdoors TV ni Rolly Channel. Ay talakitok. Medyo malaki na din.
Huli mga idol, kahuli pa ako. Ay! Kahuli pa ako mga idol, nasa gitna na. Galunggong. Mga idol, nakauli na naman yung kasama ko. Huli rin mga idol. Subo ata to. Kaya lang medyo malit ata to. Subo mga idol. Wait nga lang. Hindi na naman mga idol. Bisugo na naman siguro to. Bisugo ulit mga idol. Naubos na nga pala mga idol yung balahibo ng manok na pain. So yun mga idol, uuwi na kami. Mukhang aabutin kami ng malakas na ulan. So ayan mga idol, bali yan lang yung nahuli namin. O konti lang. Bali uuwi na kami kasi uulan na. Medyo makapal yung ulap. So maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.